Magandang umaga. So, andito ako ngayon sa accommodation camp namin and then pakita ko lang sa inyo yung yung binili ko na sapatos, pang skate ko sana. So, ito na siya, yung box ng Vans. Ito siya, size 10, red, white. Ganda nito eh, sobrang ganda nito sa itsura. Unang ko nakita, maganda talaga siya eh. Kaso nga, kaya iniisip ko kung panglalaro ko ba to o hindi. So, ito siya oh. Ayan. Ito yung isa. And then, ito yung isa. So, ayan siya. So, makita nyo siya dito, may sticker. Kakaiba tong sticker nila ngayon. Iniba na nila oh. Yung details ng sticker, parang ano, parang pixelated. 144p, Alan. Di ba? And then, mayroon siyang extrang sintas, which is para sa mga nag-skateboard or kung gusto mong pumorma, pwede mo siyang i-match. Ayan. Tabi natin yung box. So, ito siya. Maganda naman siya. Maganda siya kasi iba yung ano niya, yung look niya, classic. Ang magiging problema ko lang dito pang skate, kasi sanay ako sa bulky na shoes eh. Ang magiging problema ko dito is itong tongue. Kasi usually, nung nag-start ako mag-skate nung 2005, bulky yung mga shoes. So may foam to. May foam yung typical ko na skate. Never ako mula nung nauso yung Janoski. Once lang ako nag-skate ng Janoski. Kasi nga, gusto ko yung may padding. Tsaka yung gusto ko yung dito, makapal yung padding. Kahit sino tanongin mo from the 2000s era na nag-skate, mas gusto nila yon kasi mas parang feel protected yung paa. Ngayon kasi nag-tone down na yung mga shoes eh. Nag-slim na siya and then mas ano na siya. Mas technically inclined na siya. And then siguro yung gumagawa pa ng mga shoes na manipis, na slim, pero pang talon ng stairs, si Nyjah. Balita ko yung shoes niya sobrang ganda daw eh. Kasi wala tayong pambili ng Nyjah. Ito lang tayo sa Vans. And then ito nga pala yung sinasabi ko na Pro cushion. Kita nyo naman. Ito, may bago nga silang tawag. First time ko ito makita. Pop Cush. Diba? Ayos ano? Ang kapal, diba? Kapag nag-skate ka, lalo na kung may edad ka na, mas ma-appreciate mo to eh. Pero kapag bata ka pa, usually, di na napapansin yan ng mga bata ngayon. Kahit ako noon, di ko napapansin. Basta shoes. Ayan. Mas maganda to kung tatalon ka ng mga stairs, talagang may cushion ka. Protected yung feet mo. Kaya yan. Kapag nagkaedad ka kasi, let's say 15 years old, talon ka ng talon ng stairs, tapos ang gamit mo yung Vans Classic na parang manipis yung insole, naku po, mararamdaman mo yan. So, ito yung details ng sapatos. Kaya yan o. Ayan o, di ba? Pro. Kapag bumili ka talaga ng Vans, laging meron yung dalawa yan. May Pro, tsaka may yung parang Vans lang. And then, dito sa may cap niya, kita mo to, kapag bibili ka ng Pro shoes, kung nag-skate ka, ito titignan mo. Meron yung Pro na nakalagay. Mapapansin mo yung mga Vans na normal, wala siyang Pro na nakalagay dito. Let's say, hindi ko naman sinasabi na hindi mo pwede pang skate yung Vans na normal. Wala namang ano yan eh. Pero, mas maganda to pang skate. Dahil mas built siya sa skateboarding talaga. And then, yung material niya, ayan, gamusa. Hindi ko alam English eh, nakalimutan ko na eh. Gamusa yung material, tas yan, medyo makapal. Tas ito, Duracap, bago rin. Ewan ko kung bago yan. Hindi ko na kasi napapansin eh. Gamit lang ako ng gamit dati eh. Basta meron eh. Ito pati oh, mapapansin mo yan. Yung difference niya, may Pro siya dito na nakalagay. Okay? And then yung typical niya na Vans lining. Maganda yung pagkakagawa ng shoes. Kaya hindi ko rin alam kung gagamitin ko na to agad or mag-stick pa rin ako dun sa dati kong shoes. And then parang nga lang siyang yung old school na in-upgrade sa Pro version. Pwede mo itong pang skate. Malaman kung maganda. Pero sa experience ko sa Vans, dito sa nila, sa outsole na to, dito sa gilid na to, sobrang kapit nito, ang sarap pang ollie nito, tsaka pang kickflip. Kaya yan. And then, ayan, tignan natin kung ano itsura niya sa paa kapag suot na.
Yan na nga. On feet. Yung forma, di ba? Ganda yan. Pag suot ko siya, para siyang yung luma kong shoes na ano rin, na Vans. Dahil dun sa cushion niya. Lambot eh. Para siyang ito. Ito. Para siyang ito talaga. Yan. Para siyang ito. Pro model ni... Sino ba to? Ni Gilbert Crockett. Parang ganito yung pakiramdam niya. Tignan natin kung yung performance kung iba. Pero, gagawin natin yun kapag nakapag-skate na ako, kapag ginamit ko na siya. So, ayan, on feet. Maganda. Pang teenagers. So, yan na nga yung unboxing or review or viewing ng Vans Old School Pro. Ito nga, tinatanggal ko na siya para makita nyo. Yung tulad nga na sabi ko kanina, yung kaibahan niya sa typical na old school is malaki talaga. Kapag pang skate yung binili mo, mas maganda. And then mas matibay. Kung hindi ka naman nag-skate, wala naman problema bumili ka ng mga shoes na pang skate eh. Parang ano lang yan eh. Parang hindi ka nagba-basketball, pero marami kang jersey or shorts na pang basketball. Katulad ko, hindi mo ako nagba-basketball. Komportable kasi, ganun yun. Maganda siya, pang forma, malaman natin kung pang skate. So, ayun, salamat sa panonood and good luck.